Wow! Good day mga idol, mga madam, mga busing, mga ma'am and sir. Welcome to my vlog. What? Ngayong araw mga lodi ay pupunta tayo sa Daang Katutubo, Wow! Mapita, Aguilar, Pangasinan. Mamamasya lang tayo mga idol para mapuntahan naman natin yung iba't ibang lugar ng Pangasinan. Ikutin lang natin tong lugar ng Pangasinan mga idol kasi maraming mga lugar dito na magaganda. Isa na dyan yung Daang Katutubo. Marami nang umaakyat dyan mga lodi. At saka talagang makikita mo talaga na maganda talaga yung lugar. At saka doon na sa tuktok ng bundok yon. Oh no! Kaya puntahan natin para ma-experience din natin yung mga ganyan na lugar. Wow! Samahan nyo ako mga idol. What? Tayo ay mag-ride. Pero itong ride na to mga idol ay dalawa lang kami. Kasama yung pamangkin ng misis ko. Sinama ko siya kasi para naman hindi ako mainip sa pag gagala, para may kasama ako. So ngayon mga idol, puntahan na natin. Let's go! Oh no! Yan mga idol ay chill ride lang yan. What? Dandahan lang para makita din natin yung kagandahan ng kapaligiran. Hindi naman tayo nagmamadali. Para makita din natin yung lugar ba nila na kapag dumadaan ka ay maramdaman mo talaga yung ganda ng lugar. Kasi kapag mamadali ka ay yung focus mo dyan sa pagmamaniho Hindi namang nagmamadali ka, matulin yung takbo mo tapos titingin-tingin ka sa gilid mo ay mahirap yan mga idol. Madisgrasya tayo dyan, kaya sa mga ganyan ay yung patakbo natin ay lang, dandahan lang para makatingin-tingin tayo sa gilid-gilid. What? So ayun mga idol ay papasok tayo sa papunta na ng Daang Katutubo. Dito yung daan na tinuturo ng Google kaya dyan tayo papasok. Oh no! At malalaman na natin kung gaano ba talaga kaganda yung sinasabi nilang Daang Katutubo. Kasi yung Daang Katutubo ay may kaparehas din yan na yung sa Daang Kalikasan. Kaso yung Daang Kalikasan ay parang sarado pa ata ngayon. Sinasarado nila. Kaya gusto ko yung pasyalan pero nakasarado. Kaya dito lang muna tayo sa Daang Katutubo. Oh no! Tingnan natin kung gaano ba kaganda yung sinasabi nila Daang Katutubo. So ayun mga idol ay paakyat na tayo dyan. Sa tingin ko ay marami ding mga nagra-ride na pumupunta dyan. Kasi What? minsan may nakakasalubong kaming mga rider na pabalik na. Siguro ay maaga sila nagpunta doon kaya yung iba pauwi na. Tayo ay papunta pa lamang. Oh no!
So, yun mga idol, di namin alam na may entrance pala dyan. Kaya pinara kami ng nag-checkpoint. May entrance pala na kada tao ay 20 pesos. Bale yung binayaran namin dyan ay 40 kasi dalawa kami ng pamangkin ko. Kaya may entrance din pala. So pag maraming umakyat ay kikita din yung yung namamahala dyan. Kasi yung entrance pala dyan ay para sa environmental fee, yung sinasabi nila. Para din pangalagaan yung lugar ng Daang Katutubo. Kaya pala ginagawa nilang may entrance. Hindi pala basta-basta papasok ka lang dyan na wala kang entrance fee. Oh no! So yan mga idol, nakabayad na kami. Kaya yun, tuloy na natin yung pag-akyat sa taas. Wow! Kung ayan mga idol, yung daan pala dito ay puro paakyat. Kasi What? nasa taas nga, kaya paakyat lahat. Nasusubukan talaga yung Winner X natin. Sa akyatan. Kaya malalaman natin kung gaano ba siya kaganda. What? Kasi yung Winner X natin mga idol ay pa lang, fresh pa lang. Yung, dalawang long ride pa lang yung napuntahan niya. Yung nagpunta tayo sa simbahan ng Manawag. At saka ngayon mga idol. Kaya minsan lang natin to nagagamit. Pang pang long ride. O yan mga idol, kita nyo yung daan ay puro akyat. Nasa tuktok talaga ng bundok yung yung sinasabi nilang Daang Katutubo. Ayan, maraming rider na nagsigbabaan na kasi galing na sila ata doon. Kaya tayo papunta pa lamang. Wow! Marami din palang umaakyat dito mga idol. Siguro maganda talaga yung lugar tayo hindi pa natin alam, kaya ma-experience na rin natin yan kung maganda ba talaga. So ayun mga idol, ay andito na tayo sa Wow! Daang Katutubo. Yung niya, lugar niya. Kaya dito papark muna tayo mga idol. At pasyalan natin yung lugar. Let's go. O yan mga idol, kita mo yung lugar. Ang ganda. Wow! Ang taas talaga mga idol. Parang nasa ibabaw ka ng kabundukan. Parang tanaw mo yung lugar ng Pangasinan mga idol. Wow! Maganda. Maganda talaga pala dito mga idol. Kita mo yung lugar. Thank you mga idol at salamat sa panonood. God bless you all. Maraming salamat.